good morning, good afternoon mga katoktok, ano? So, itong videong ito para to sa mga operators. Yes, para sa mga operators, no? So, marami po kasing nagtatanong. Nung nag-login po ako sa portal ko, bigla pong nawala, no? Biglang nawala yung mga riders ko. Ang tanong, saan po sila napunta? No? So sa video ito, sasagutin natin yung mga questions na yan. Saan po napunta ang mga riders natin sa portal? So syempre po, wag po natin kakalimutan mag-like, mag-share, syempre po mag-subscribe na rin po kayo para ma-notify po kayo. Every week po kasi gumagawa ako ng video para sa riders, para sa operators, para po matulungan natin sila sa bagong negosyo po nating pinasok. No? Siyempre talagang we have to learn before we earn. So kailangan po talaga pag-aralan po muna natin. Kasi po pag na-master na po natin yan, napag-aralan na po natin yan, dyan na po tayo kita. Do not forget to subscribe. So, syempre, simulan na natin to. Papapasukin lang natin yung intro, tapos mawawala ako, no? Ayon. So, salamat sa mga palakpakan nyo, no? Thank you. Salamat sa mga palakpakan nyo, no? So, ang una po natin gagawin, ipapakita ko po sa inyo. Bali, first step po, magla-login lang po tayo sa portal natin, no? So, dito po, portal.TOKTOK.PH. Tapos, magla-login po tayo. Ilalagay po natin yung username natin. Yun din po yung franchise ID number natin. Saka yung password. Tapos po, magsa-sign in tayo. So, after po nun, i-redirect po tayo sa portal natin. Ganito po yung itsura ng portal natin. No? So, usually po, pupunta po tayo sa accounts. Tapos sa TOKTOK Riders. So, dito po, wala na po. Oh. So, nawala, no? Nawala yung mga riders ko. Meron ng number na nakalagay dito. Kaya lang, nawala naman yung mga riders ko dito, no? So, ang tanong, saan ba po sila napunta, no? So, pag ina-analyze po natin to, pag binasa po natin ng mabuti, itong portal na to, mapapansin po natin yung date. So, ang coverage daw po ng date is mula, kung ito po, nakalagay po dito, kung ano po yung sinesearch natin na mga date. Ang nakalagay po kasi, 1 week lang po ang nakalagay dito na date from Monday to Sunday. No? So, dito po, i-click lang po natin. Kunyari po, i-click natin December 8. Kasi po, December 8 po nag-start ang TOKTOK. Tapos, from December 8 to ngayon po, no? Syempre, Happy Valentine's. Ano ngayon? December 14, hindi. Yan. February 14. So, after po nun, i-sinesearch na po natin. Teka lang, magpapakita pala ako dito sa baba. Ayun, no? Nagpakita ako, no? Yun. Nakalimutan ko. Pasensya na mga katoktok, ano? So, mula December 8 po hanggang February 14, yun po yung coverage ng date. Tapos po, i-click lang po natin tong search. And voila, automatic po, no, lumabas na po lahat yung 100 riders natin, no? So ayan, kompleto na sila. Tapos ang arrangement po na to, kung kailan po sila nag-register, yun po yung lumalabas na date
Yun po yung nauuna. No? Yan. Yun. Ano? Saan na yung pangalan ko dito? Nawala. Ayun. Ayun yung pangalan ko. Kasi ano po ako mga katoktok, ano? Rider, operator, at the same time, rider din po ako. Tapos po, so accounts po, tapos TokTok riders, i-adjust lang po natin yung date at automatic po makikita na natin at dito rin po natin ini-edit yung mga profile nila kung magpapalit, kung meron na po silang kung magpapalit po sila ng cellphone number, dito rin po natin siya i-edit, no? So, pwede rin po, maliban po dyan, pwede rin po natin makita yung details ng mga riders natin kahit hindi tayo magpalit ng date. Pwede rin po tayong pumunta dito sa reports. Dito po sa left side, click lang po natin reports. Tapos dito po sa pinakababa sa right side, ito po, TokTok Riders. Click lang po natin yan. Tapos automatic po makikita na natin yung mga riders natin. Naka-arrange siya alphabetically, kaya lang yung first name ang basis pagkakaayos ng alphabetically. Mas mabilis po natin itong makikita. Yan po yung mga details. Yung mga details ng mga riders natin, no? Yon. So, yun lang po, ano? So, sana po nasagot ko po yung mga question nila. Siyempre, kunyari, ang galing-galing ko, magpapalakpakan kayo. Ayun. Salamat po, ano? So, siyempre, do not forget to like, share, and subscribe para ma-notify kayo every time na gumagawa po ako ng video. No? Thanks for watching and see you next video.